out guys, another tutorial, another song tayo ngayon. Ang kantang naman ito ay galing kay Adie. Ang title ay Kabado. So no Capo version ang ituturo ko sa inyo, no Capo version. Panoorin niyo ng buo ang video guys kasi may bridge part ito at may outro. So medyo maraming chords, kaya panoorin niyo ng buong video. At bago natin simulan ulit, sa mga naghanap ulit ng manipis na string at pampakinis ng fretboard, check nyo lang mga link sa baba. Shopee link, pampakinis ng fretboard at itong manipis na string. Hindi masakit sa kamay pang practice kasi masakit. So start string pattern muna. So ito yung string pattern natin na isang string pattern lang, simple version na ito, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up. Timing lang ulit, timing, down, down, up, down, up, down. Play natin na. Habang sa'yo, down, down, up, down, down, okay? Down, down, up, down, down, up. Timing natin sa mga chords. Chords tayo. So, intro verses, para-parang chords na ginamit. Intro at verses. So, ito mga chord na ginamit natin. C sharp. So, gaya ng B lang yan. B. 4th fret. And then F minor. So, gana F sharp minor, 1st fret. F minor. And then F sharp. And then F sharp minor, remove lang tong middle. Okay? So, play natin na intro at verses. Verse 1. Okay. Intro. Sama string pattern. Down. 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 Up, down, up, down, down, up, down. F sharp. Down. Down, up, down, and then remove tong middle, down. Okay, yan ang intro, and then verse, yun pa rin mga chords. Hakbang sa'yo, down, up, down. So verses to ay intro at verses. Pati rin sa second verse. Okay, so twice ata para sa verse, twice yan. Verse 1 na, down, then sharp. Sharp minor. Then tapos yung pre-chorus naman tayo. Tapos ng verse. Pre-chorus, makita ko na mga chords. Heto ako na sa'yo. So, E flat minor guys. 6th fret, 5th yan, then 6th fret. Gaya ng B minor ang position. Sa 6th fret natin kukunin. Kaanin na yan 5th, 6th. Okay, 6th fret. Heto ako. Then F minor. Then F sharp. Then ang last chord ng pre-chorus ay G sharp. Move lang doon lang fret, 4th fret. Yan. Okay, so ulit. Heto ako na sa'yo. Sharp, ipapadama. Then 4th fret, G sharp. And then chorus naman tayo. Yan lahat ng mga chords ng pre-chorus, and then chorus. Pakita ko muna mga chords ha. Pakita ko muna mga chords. So C sharp ulit. And then insert tayo ng isang F guys bago mag B flat minor. So play natin ang chorus, first line. F sharp, F sorry. Then B flat minor. Okay? So ulit. So ang kailangan natin dito guys, sa timing lang, di ko magtuturo ng exact na string pattern. Timing kasi dapat play natin ulit Okay? And then third chord ay B flat minor. So B minor sa 1st fret. And then F sharp. Then F sharp minor, remove the middle. Then ulitin lang, twice kasi yan. F. Then B flat minor. Okay. Then F sharp ulit. Okay. And then F sharp minor. And then back to C sharp. Hold ng C sharp. Yan ang buong chorus, hold ng C sharp ang last. So yan lahat ng mga chords sa chorus guys. Twice itong yan. Then ang hold ng C sharp last. Then tapos ay balik ng verse. Ulitin lang ang verse. Ulitin lang verse. Then pre-chorus. Ewa ko na
pre-chorus, ulitin ang pre-chorus ha. Then tapos ulit ang chorus ulitin ang chorus. So timing lang kailangan talaga, timing. Twice pa rin. This is C sharp chorus. And then tapos pagkatapos ng second chorus ay bridge naman tayo, bridge. Ending ulit ng second chorus. Bridge part. Yan, ending ng second chorus, ending. Then pasok ang bridge part. Pakita ko na mga chords guys ha. Iba. Pakita ko na mga chords. C sharp, yung ibang sa bridge part yan, and then F sharp, then C sharp ulit, G sharp, and then tapos ay B flat minor. So ang mga chords ay nakasunod-sunod naman, follow nyo lang yan at pinapakita ko rin naman, B flat minor, then F sharp, then C sharp, then G sharp. So play natin na para masundan nyo ng maayos. Play natin. Tapos ng second chorus. Then bridge part. Iba. Then sharp. C sharp ulit. G sharp. Then B flat minor. Then F sharp. Then C sharp. Okay, so twice ito i-play. Balik na naman C sharp, twice kasi. Then G sharp, then B flat minor ulit. C sharp, then G sharp. So yan ang buong bridge part. So mga chords ay nakasunod-sunod ulit, nasa screen naman yan. Sundan nyo lang, then timing. Then outro, ang mga chords ay ito naman ang outro. Tapos nito C sharp, then F sharp. May kakanta pa si Adie dito sa part na to, sa outro. C sharp, then G sharp, then tapos na, yan. So ang ending ulit, ang outro, C sharp, F sharp, C sharp at G sharp. So kakanta yan na part yan. Sa part na yan kakanta si Adie, okay? So, yan ang chords lahat guys. Intro hanggang itong outro. Nakasunod-sunod naman yan. Siguro i-double check nyo lang ay ang last part o bridge at itong outro. At i-timing nyo sa kanta o MP3 audio file ng kanta. Ulit sa mga naganap ulit ng manipis na string. Manipis ito, hindi masakit pang practice. At lemon oil, pampakit sa fretboard. Check mo lang Shopee links sa description ng video na ito guys. Ito lang mga chords. Lahat na yan. No Capo version. Abangan nyo mga next uploads natin kung mayroong mga kantang kaya nating gawa ng tutorial. Hanggang dito muna ang video. Double check na lang kung meron kayong na-miss na part. Bye bye. Na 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 na.